our wait lang. Face, huh? Updated on our wow. Aula 4-in-1 na combo. P650 ni Aula. Parang bago sa pandemic ko siya. Oo nga eh. Nandito 4-in-1 daw kasi nakalagay dito. Yung mouse niya. Kailan mo na Amazing. Masyado siyang malaki. Oh, ang ganda naman yan. It's so amazing. Honeycomb na. Honeycomb style na ano. Ano bang Wow. purpose kapag ka honeycomb? Para mas gumaan siya. Para sa mga gamer Oo nga, kasi. no, lightweight siya. At sobrang gaan pala niya. Oh. Ang gaan. Tapos, wired din siya. So, ayan. Very lightweight yung kanyang mouse. For Ayan. gaming talaga siya. May Tapos, mga alam ko, features. may ilaw to. May ilaw siguro to. Kaya may ganyan. Sige, mamaya testing natin. Lalaman natin namin. Pero kung usually kapag gaming naman, talagang meron siyang Oh, RGB RGB light. Oo, may kasama din siyang ano, Mousepad. mousepad. Ganda. Pang Ang ganda gaming ng talaga drawing. siya. Naka-drawing din siya. May naka-drawing Aura. yan. Dragon ba yan? So, yan. Dragon ba ala? Ano yung box? What's this? Wow. Ano to? Wow! Wow, meron din siyang ano, Ba? gaming headphone. Oh, ang galing. So, double lining siya. Charot. Joke lang. Ayan. So, yan. So, may mic din siya. So, ayan. Ay, ang ganda. Yung connect. May ilaw din siya. Kasi parang may ano siya dito eh. RGB light din siya. Siguro. Tapos ang Mamaya ganda kasi testing may natin. mic siya. Ayan. Oo nga. Hello, hello. Hello, hello. Kung pang stream, kung nag-stream ka. Yes. Very pang gaming. Tapos yung connector niya, ayan. USB pa. USB. Tapos meron siyang jack na dalawa. So, etong pink nakalagay dito is for mic. Tapos, eto naman, siguro yung sa audio na mismo. Yung sa kanyang headset na yung soundset niya. So, dalawa siya, pero meron na siyang kasama na para mag-isang jack na lang siya. Kung gusto nyo i-maximize yung mga ports ninyo, pwedeng pang isahan na lang siya. Tapos, siguro yung USB So, pang sa- power na. Tingin ko sa ano, sa light Ilaw. niya. Oo, sa RGB baka light kasi. niya. Malalaman din natin yan. Mamaya ito-testing natin siya. So, ayun. Oo, inaantay na tayo. Ito na 1, ang client. 3. So, ito na yung ang ganda. Pinakamalaki. Yung keyboard nila, yung gaming keyboard nila. Ang ganda. May numeric pad din siya. Tapos, siguro yung purpose nito Ano nga para tawag doon hindi ka- mangalay. Yung pad natin. Yung So, next item po natin is ito. Headphone. head. So, ito. Yung purpose kasi na to para ano, mas Pag-isahin ma-maximize. na yun. Oo, kasi, di ba kalimitan sa mga laptop or ano natin, Ang galing. isa lang yung ports ng ano natin, ng jack natin para sa ano, sa earphone or headphone. So, yan, para isahan na siya dun sa mic and sound. Then, ayan, connected na siya. Then, ito, for the light. Oh, di ba? Ang galing. Nakaano na. Mic test. Mic test. Ang ganda. Mukha kang gamer dyan. Oo. Dali. Posing, posing. Hey there. Tsaka ano, hindi siya masakit sa ano, sa tenga or sa ulo. Tapos Tama lightweight ako. lang din siya. Magaan lang siya. Try mo. So kapag nakasalpak siya sa Ay, ang ganito. gaan. Oo. So kapag nakasalpak siya, very comfortable lang siya kasi malambot yung ano niya. Yung foam niya. Mukha kang agent dyan.
Yes, hello. Tapos pwede iangat to. Tama ba? Ang gaan niya. Ang gaan niya. Tapos adjustable din siya. Oo, adjustable. Ito pala Ito yung na-adjust sa kanya. So ito yung malam ko. Para sa hindi mo na pala kailangan i-ano kasi automatic na siya. Mag-a-adjust. Kunwari So, ganyan. ito yung mag-a-adjust. Ang ganda. Ang galing. Ang cute naman yan. Para sa mga gamer dyan. Ang galing. Ngayon ako nakakita ng ganitong earphone. Ay, Headphone. headphone. So, yung last naman natin is yung ating gaming keyboard. Ay, ang ganda. Ganda ng color. Siguro mas ma-appreciate yung yung ilaw niya, lalo na kung sa dilim Sa kayo dilim. naglalaro. Ganda. Tsaka yung mga yung mga item nila, magagaan siya, pero makikita mo na lightweight. high quality rin siya. So, Meron siyang yung 108 keys. Siguro ito for the shortcut keys. button. Shortcut button. Bebe na yun. So, yan. Tsaka siya, malambot siyang Papatayin lang namin yung ilaw. Okay. Sige. So, yan. Kita ba? Mas kita niyo na ba? Mm. Ganyan siya. Maganda din naman. Feeling ko, mag-iiba-iba So, din pwede naman niyo siya. siyang i-turn off kung Ayun. kung ayaw niyo ng ilaw. Ayun. So, dito, napapalitan lang yung Kung gaano kataas yung Yan yung brightness parang niya. nagkakaroon ng movement yung yung ilaw. So, yun. So, FN, tapos yung katabi niya. Yung function and yung yan. Tapos yan, para may movement. Ganun lang. So, yun. Yun pala. May iba naman pala. Tapos, may stand din siya dito sa likod. Of course, yung mga keyboard natin. So, may stand din siya. Tapos parang may function dito for stopper din. Para hindi magalaw. Para elevated. Tapos, Tapos, ito nga yung ergonomic natin. Yung design niya na ergonomic. Para yung wrist nyo, hindi mangalay. Tapos meron siyang phone holder dito. Ayun pala yung purpose niya dito. Meron siyang phone holder. Yes. Ganda. So, parang 5-in-1 na pala siya. So, ayun. Ang ganda niya. Para saan po yung extension ng keyboard sa baba? Ito? Yan. So, parang sa mga gaming kasi, parang mostly kasi 'di ba nakaganon sila. So, ito parang nagiging patungan ng wrist nila. So, ito So, yung, para hindi ah. antay-ngalay, ganon. ito yung ergonomic na tinatawag. So, parang maging elevated din pati yung ninyo, yung wrist ninyo para maiwas ngalay. Button ba yan yung red sa taas? Apat? Parang Yes, ito no, siguro mga shortcut. shortcut button. Ayan, oh. Yan. Oo nga, for email, Yan. Yan. search. Ayan, mga shortcut na siya. button siya. Ano po yung DPI ng mouse niya? So, mouse, yung DPI niya is 3.6 DPI na siya. Yes. Get updated on our latest product by following our Facebook page, Warehouse Dad PH. Or visit our online store at www.warehousedad.com. Thank you! Thank you!